feel like rain in the morning, giving me mixed emotions, and it's too much sometimes. Mix the potion, mix it up, girl, put it in motion. Are you burning or dying? There's no compromising. Make up your mind, we're running out of time. It's so hard to try, but it feels inside. Just make up your mind. So mga idol, so yun, it's me, Leo Pigoyo, back at again with another vlog. Yun mga idol, practice tayo mag-welding mga idol. Inverted mga idol. Welding. Kaya natin mag-welding mga idol kung pwede ba tayo. Kasama ko ng welding rod mga idol. Yung mga piraso. Tayo natin mga idol kung marunong na tayo. Switch natin mga idol. Switch natin. Yun mga idol. Yun mga idol. Marunong na tayo konti mga idol. Yan. Practice muna to mga idol ha. Yan. Masyadong malakas yung kurente natin mga idol. So yun mga idol, ito yung winelding natin mga idol. Yan. Medyo di pa tayo marunong mga idol, pero yun nga, practice makes perfect mga idol. Yan, ito yung ginamit natin mga idol, Makita inverted. Yan. Yun, dumikit pa yung rod mga idol kasi di pa tayo masyadong marunong mga idol ha. Practice lang ito mga idol. Yan. Pero yun, may konti na tayong nalalaman mga idol. Pagpatuloy natin mga idol. Yun mga idol, ito na naman yung pagpraktisa natin mga idol. Nasira kasi itong stand ng motor ko mga idol. Ayusin natin mga idol. Try natin kung kaya ba natin mga idol. Test lang ito mga idol.
So yun mga idol, ito na yung finished product mga idol. Yan. Nadugtong na natin mga idol. Hindi medyo kagandahan pero yun. Yan. Nadugtong na din natin. Practice lang muna to mga idol kasi yun nga, hindi pa tayo marunong. Pero yun, medyo matigay na siguro to mga idol. Yan yung dinugtong natin mga idol. Yan. Hindi pa ako masyadong marunong magtimpla ng kuryente mga idol, kaya yun, medyo minsan mapapalakas natin yung kuryente. Yan. Practice lang muna mga idol. Pero yun nga, nakuha rin nating kabit tong dalawang tong mga idol. Next kasi yung project natin mga idol, lalagyan natin ng brace yung build natin. Tsaka na yun. Pero yun, yan. Ito yung gamit natin mga idol. Makita 300 amps mga idol, inverted. Yan. Nabili ko kasi ito online mga idol, sponsored by my wife mga idol. Yan. So yun mga idol, hanggang dito lang muna tong video na to. Please like, share, and subscribe. This is Media of Negorio. Peace, signing out.